miss you, love. Napakalambing ng boses niya na humaplo sa puso ko na kanina pa malakas ang kalabog. Ako man ay miss na miss ko na siya kahit isang araw lang kaming hindi nagkita. Ramdam na ramdam ko ang kasabikan niya sa mahigpit niyang yakap at mga halik sa buhok ko. Did you miss me? Niluwagan niya ang yakap sa akin at mariin akong tinitigan. Ngumiti ako sa kanya at agad kong idinikit ang labi ko sa labi niya. Nang ilalayo ko na ang labi ko ay agad niyang hinabol ang labi ko. Hinawakan niya ang buhok ko na naging mapusok ang pag-angkin niya sa labi ko. Halik na may pagkasabik. We're gasping for air nang maghiwalay ang labi namin. Halatang miss na miss mo ako, kutong lupa. Malambing kunturan sa kanya. Oo, love. Miss na miss kita. Hindi mo ba ako na-miss? Parating ganito si Thunder. Uulit-ulitin niya ang tanong hanggat hindi ko siya sinasagot. Miss na miss din kita, kutong lupa. Sambit ko't humilig ako sa balikat niya. Nagdaan ang katahimikan sa amin. Nakatingin lang kami sa dagat habang nakapulupot ang isa niyang braso sa bewang ko. Napatingin lang ako sa kanya nang malalim siyang bumuntong hininga na animoy may malaki itong problema. Pero saan naman yung buntong hininga mo? Love, bro, nandito ka na pala. Agad akong humiwalay kay Thunder nang marinig ko ang boses ni Kuya Charles. Sa parati kong nakakasalamuha ang mga kaibigan ni Kuya Justin, kilala ko na ang mga boses nila. Namastan siya ako nang upo kay Thunder. May pagtataka sa mata niya. Hindi ko pa masasabi kay Ate Eliza na boyfriend ko na sa Thunder. Hindi ko alam kung paano sasabihin dahil nangako ako noon kay ate na hindi ako magbo-boyfriend hanggat hindi pa ako nakakapagtapos ng kolehiyo. Hindi naman sa pinagbabawalan ako ni ate. Ayoko lang sirain ang pangako ko sa kapatid ko na walang ginawa kundi isipin ako at ang kinabukasan ko. Tumayo sa Thunder at kinausap si Kuya Charles. Nanatili lang akong nakaupo. Hinayaan ko silang mag-usap. Nakatanaw lang ako sa dagat. Inunat ko ang mga paa ko at ilang beses kong pinaglaruan ang buhangin. Hindi ko naman naintindihan ang pinag-uusapan nila Kuya Charles at Thunder dahil tungkol lang sa mga negosyo at kung ano-anong bagay na tanging sila lang na mga bilyonaryo ang nakakaalam. Ilang minuto din silang nag-usap bago nagpaalam si Charles. Muling umupo si Thunder sa tabi ko. Hindi siya nagsalita kaya sinulyapan ko siya. Mukhang malalim ang iniisip niya. Napatagal ang pagtitig ko sa kanya. Bakit hindi ka nagsasalita? May problema ba? Hindi ko na natiis ang pananahimik at hindi niya pagpansin sa akin kaya nagtanong na ako. Pinaharap niya ako sa kanya at marina akong tinitigan. Ilang beses siyang bumuntong hininga. Alam kong may gusto siyang sabihin. Sabihin mo na, kutong lupa, bago pa ako mainis sa iyo. Singhal ko sa kanya. Naiinis na ako sa makailang beses niyang pagbuntong hininga. Love, ayaw mo bang malaman na lahat ang relasyon natin? Noong dumating si Charles kanina, bigla akong umalis sa tabi ko. I feel hurt. I want you to always be beside me. Kahit sa harap ng mga kaibigan ko, pamilya mo. Ikinahiya mo bang maging boyfriend ako because I'm older than you? Pinigilan ko ang matawa sa mga sinabi niya. Hindi ko akalain na masasaktan siya dahil sa paglayo ko sa tabi niya nang dumating si Kuya Charles. Yumuko ako para hindi niya makita ang pagngiti ko. Gamit ang hintuturo niya, inangat niya ang baba ko para mapatingin ako sa kanya. Nakasimangot siya nang makita ang ngiti ko. Love, seryoso ako sa mga sinabi ko. Ngingiti ka lang dyan? Ngumisi ako sa kanya na lalo niya ikinisimangot. Umayo siya ng upo sa buhangin at tumingin sa karagatan. Mukhang napipiko na siya sa akin. Tumayo ako sa harapan niya. Agad siya nag-angat ng paningin at nagsasalubong ang kilay. Tumayo ka na dyan. Hindi kita ikinahihiya, love. Hindi ko pa kasi nasasabi kay Ate Eliza ang tungkol sa atin. Tumayo ka na para ipakilala na kita sa ate ko. The boyfriend kita. Ginaya ko ang endearment niya sa akin. Gusto ko din na tawagin siyang love. Kaya yun ang namutawi sa bibig ko. Hindi siya kumilos at nakatingin lang siya sa akin. Hindi ko mabasa kung ano iniisip niya. Love, uupukin lang ba dyan? Malapit na ako mainis. Singhal ko sa kanya. Agaran siyang tumayo, tinawakan na magkabila kong balikat. May napakatamis siyang ngiti at kumikinang ang mata niya. Masaya si Thunder. Yun ang nakikita ko sa kanya. Tawagin mo nga ulit ako ng love. Napakasarap pakinggan. Ngumiti ako. Love, love, love. Yan, okay na ba yan? Kinabig niya ako. Ang higpit ng yakap niya. Masaya din ako na makita ko siyang masaya. Love, hindi na ako makahinga.
Tumawa sa Thunder. Niluwagan niya ang yakap sa akin at paulit-ulit ang halik niya sa buhok ko. Nagtaas baba din ang palad niya sa likuran ko. Ang sarap pakinggan ang tawa ni Thunder at ang sarap na makulong sa bisig niya. I love you, Sophia. Tama bang narinig ko? Sagaw ng isip ko. My body froze. Pinigilan ko ang paghinga ko. Hindi ko maibuka ang bibig ko. Wala akong ibang naririnig kundi ang malakas na tibok ng puso ko. Mahal ako ni Thunder? Mahal niya ako? Ang paulit-ulit na sigaw ng isip ko. Thunder's POV. Love, you heard what I said? Hindi ko alam kung narinig ni Sophia ang sinabi kong mahal ko siya. Nakayakap lang siya sa akin at hindi nagsasalita. Last night, nahirapan akong makatulog dahil siyang laman ng isip ko. I was stunned to realize that I love Sophia. Hindi ko alam kung kailan nagsimula. Ang alam ko lang, sa Sophia nagpapabilis ng tibok ng puso ko. Maghihintay ako kung kailan siya handang mahalin ako. Gusto ko lang malaman niya na mahal ko siya at tanging siya lang ang babaeng laman ng puso ko. Kinalas ko ang yakap ko sa kanya at dumistansya ako sa kanya. Gusto kong matitigan ang hugis puso niyang mukha na napakaamo kahit babaeng tigre kong mainis. Love, maghihintay ako. Hindi mo naman kailangan na sagutin agad ang sinabi ko. Gusto ko lang malaman mo na mahal kita, Sophia. Hindi pa rin umimik si Sophia kaya muli ko siyang niyakap. Alam kong napakabata pa ni Sophia at alam kong ako ang unang lalaki sa buhay niya. Maraming babae ang nagdaan sa buhay ko pero kay Sophia ko lang naramdaman ang nakababaliw na pagnanais na bigyan niya ako ng pansin. Akala ko noon gusto ko lang siya dahil siya lang ang babaeng ayaw sa akin. Ang babaeng pilit na kinukuhang atensyon ko. Ang babaeng laging galit at kayang-kaya akong sigawan. I thought na challenge lang ako sa kasungitan niya kaya lagi ko siyang sinusundan at pinapaamo. But last night I realized how much she meant to me. Sophia captured my heart and soul. Si Kutong Lupa marunong magmahal? Akala ko puro kumanya ka lang alam niya. Sambit ni Sophia matapos ang mahabang katahimikan niya. Sumasabay ang hampas ng alon sa dalampasigan sa malakas na pagtibok ng puso ko. Ipaparamdam ko sa iyo, love, kung paano magmahal ang isang Thunder Simpson. Gagawin ko ang lahat para tugunin ni Sophia ang pagmamahal ko. Ipapakita ko sa kanya at ipaparamdam kung gaano ko siya kamahal. Kung kailangan ko ligawan siya araw-araw. Alam ko napakabilis na mga nangyari sa amin. Ayokong isipin ni Sophia na sinasabi ko lang na mahal ko siya dahil ako ang nakauna sa kanya. Simula ngayon ipaparamdam ko kay Sophia na siya lang ang babaeng gustong gusto ko. Paano mo naman ipaparamdam sa akin yung sinasabi mong pagmamahal, Aber? Isang mahinang tawa ang narinig ko mula kay Sophia. Maibit ko pa rin siyang yakap hanggang ngayon. Ang sarap sa pakiramdam pag ganito siya kalapit sa akin. Her warm body next to mine gives me a warm and fuzzy feeling in my chest. Bakit hindi ka na nagsalita dyan? Dumistansya ako kay Sophia at tinitigan ko siya sa mata. Alam kong hindi siya naniniwala na isang Thunder Simpson ay marunong magmahal. Alam kong hindi ko agad maalis sa kanya ang pagdudahan ng pagmamahal ko dahil sa pagkakakilala niya sa akin na isa akong playboy at maraming babaeng nadidikit sa pangalan ko. Sisiguraduhin ko sa loob ng isang buwan, Sophia Ramos will be begging for my body and soul. You're going to scream my name at the top of your lungs. Kamanya ka na naman yung sinasabi mo, Kutong Lupa. Bahala ka nga dyan sa buhay mo. Mabilis ko siyang hinatak nang tatalikuran niya ako. Alam kong napipikon na naman siya sa akin. Muli ko siyang niyakap. Joke lang, love. Sisiguraduhin kong kahit saan ka naroroon. Susuyuin kita araw-araw. Kung kailangan ko maging alipin mo, gagawin ko. I'll be your hot and sexy slave. Love, kahit ano ipag-uutos mo gagawin ko. Papatunayan ko sa iyo na totoong mahal kita. Kinalas na Sophia ang yakap ko at siya naman ang dumistansya sa akin. Nakapamewang na hinarap ako. May nakakalokong ngisi siya sa labi. Gusto ko mapangiti sa nakikita ko sa kanya. Mukhang pagsisisihan ko ang sinabi kong gagawin ko ang lahat para sa kanya at magiging slave niya ako. I know that look, love. Siya smirk na ikinangiti ko na rin. Talaga, Kutong Lupa? Gagawin mo ang lahat para sa akin at magigislave kita? Wala nang bawian? Mukhang papahirapan niya talaga ako. Muli siyang tumawa and she had a look on her face like she was planning something. Oh no, mukhang may binabalak ang babaeng tigre ko. Sigaw ng isip ko. Hinilan ako ni Sophia patungo sa mansyon nila Justin at Eliza. Pasipol-sipol pa sa Sophia habang hatak-hatak niya ako.
Napapangiti ako habang pinagmamasdan ko ang kamay kong hawak-hawak ng maliit na kamay ni Sofia. Anong iningiti-ngiti mo dyan? Huminto si Sofia at tumingin sa akin. Hawak niya pa rin ang kamay ko. Ang ganda mo, love. I love you. Napasinghap si Sofia at muling tumalikod. Hindi ko makita ang maganda niyang mukha. Alam kong maganda ako. Di mo ako madadala sa paila I love you mo dyan. Kailangan mo munang patunayan sa akin na mahal mo ako. Sambit ni Sofia at pinagpatuloy na ang kanyang paglalakad habang hawak pa rin ang kamay ko. Alam kong kailangan ko talagang patunayan na totoo ang mga sinasabi ko sa kanya. Nang marating namin ang mansyon, agad na binuksan ni Sofia ang pintuan. Mga mapanuring mata ang nakatingin sa kamay namin ni Sofia. I cleared my throat para kunin ang kanilang pansin. Agad nang umisi si Justin at Charles sa akin. Mapanukso ang tingin na ipinupukol ni Charles at Justin. Si Eliza naman at Avery nagbulungan. Bigla akong kinabahan ng masama akong tinitigan ni Eliza. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakaramdam ako ng kaba dahil sa kapatid ni Sofia. Alam kong kailangan ko ipakita sa pamilya ni Sofia na malinis ang intensyon ko kay Sofia. Sofia, mag-usap tayong dalawa. Sambit ni Eliza. Kinabahan ka ba sa ate ko? Naku, lugod ka. Kilala ka pa naman ni ate na babaero. Bulong ni Sofia sa akin at may pangaasar na ngiti sa kanyang labi. Love naman, lalo mo lang ako pinakakaba. Anong pinagbubulungan niyo dyan? Sofia, sumunod ka na sa akin. Ano pang tinatayo-tayo mo dyan? Dude, mukhang sa asawa ko palang may hirapan ka na. Mapangasar na tura ni Justin. Tumigil ka nga dyan, Justin. Pareho lang naman kayo ng kaibigan mo ng mga babaero. Baby naman, dati yun. Alam mo, simula na dumating ka sa buhay ko, ikaw na lang ang babae ko. Sinamaan ang tingin ni Eliza sa Justin kaya tumahimik ng kaibigan ko. Nginisian ko si Justin. Nang mapatingin ako kay Sofia ay naitikom ko ang bibig ko dahil sa tingin niyang may kasamang babala. Lumalabas na naman ang pagkatigri niya. Congratulations, bro. Napaamo mo din si Sofia. Mahirap talagang suyuin ng babaeng masungit like my Avery. Sambit ni Charles. What did you say? I said I love you, sweetheart. Tawanan ang maririnig sa sala. Kung noon pinagtatawanan ko sila Justin at Charles kapag sumusunod agad ang mga ito sa sasabihin ng kanilang mga asawa, ngayon parang nakikita ko na ang future ko na kasama si Sofia. Natigilan ako sa naisip ko. Am I considering Sofia to be my future? As my wife? Sigaw ng isip ko. Sophia's POV. Mahal niya ako. Yun ang paulit-ulit na umaeko sa isipan ko. Gustong-gusto ko sabihin na mahal ko din siya pero may pumipigil sa akin at hindi ko alam kung ano. Kahit na paulit-ulit na may nangyayari sa amin, hindi ko pa din lubos na nakikilala si Thunder. Pero alam kong mahal na mahal ko din siya. Ate Ali, please. Alam ko na nga ako sa'yo na magtatapos ako ng pag-aaral bago ako mag-boyfriend pero hindi ko napigilan ang pagtubok ng puso ko. Mahal ko sa Thunder. Alam ko napakabilis na ang nangyari sa amin pero handa akong sumugal. Huwag ka mag-alala ate. Magtatapos pa rin ako. Sofia, hindi naman kita pinipigilan na mag-boyfriend. Ayoko lang na masaktan ka. Alam mo namang nandito lang ako parate. Para sa'yo. Nag-iisa kitang kapatid at mahal na mahal kita. Alam kong matalino ka at alam mo na ang ginagawa mo. Gusto ko lang talagang malaman kung mahal mo nga ang siraulong iyon. Ate naman, paiyak na ako, dinugtungan mo pa ng siraulo. Niyakap ako ni Ate Eliza. Hindi ko na napigilan ang pagpatak ng luha ko. Mula noon lagi ako sinusuportahan ni Ate Eliza kaya ang taas ng paggalang ko kay Ate Ali. Nasabi mo na ba sa kanya na mahal mo siya? Mabilis akong umiling dahil yun naman ang totoo. Nang magtapat sa Thunder kanina, ang lakas ng tibok ng puso ko na halos hindi na ako makahinga. Hindi ako makapagsalita kahit gustong-gusto kong sabihin na mahal ko din siya. Sofia, naririnig mo ba ako? Ano nga sinasabi mo Ate Ali? Sabi ko, kung nagtapat na ba ang siraulong yun sa'yo? Ate naman, huwag mo naman tawagin si Thunder ng ganyan. Pumapag-ibig na talagang kapatid ko. Ayaw niyang tawagin ko siraulong boyfriend niya. Huwag mong kalimutan ipakilala kila nanay sa Thunder. Baka sabihin nila na alam ko ang tungkol sa boyfriend mo nang hindi sinasabi sa kanila. Oo ate, uuwi ako sa Quezon sa sunod na linggo. Isasama ko siya. Seryoso ko na talaga sa kanya, bunso. Masaya ako para sa'yo. Pag naloko ka ng kutulupang iyon, sa akin siya mananagot. Hindi ko mapigilan ang mapahalakak dahil hindi ko akalain na tatawagin ni ate sa Thunder katulad ng tawag ko sa kanya na kutong lupa. Love you.
Ate kong magandang buntis. Ikaw talaga, nang bola ka pa. Sige na, puntahan mo ng boyfriend mo. Baka isipin niya kontrabida ako sa inyong dalawa. Sabihin mo kay Kuya Justin mo, puntahan ako dito. Masakit ang balakang ko. Nabibigatan ako sa tiyan ko. Isang mahigpit na yakap ang ginawa ko kay Ate Ali bago ako lumabas ng guest room nang nakangiti. Nakaisip ako ng kalokohan para kay Thunder. Tingnan ko nga kung mahal niya talaga ako. Pinaseryoso ko ang mukha ko. Mukha na napakalungkot at iiyak na ako. Paglabas ko ng guest room, dumiretso agad ako sa sala kung nasaan sa Thunder. Nangunot ang kanyang noo at mariin ang pagkakatitig niya sa akin. Hindi agad ako lumapit kay Thunder. Kay Kuya Justin ako dumiretso. Nang sulyapan ko sa Thunder, pilit niyang hinahanap ang paningin ko. Gusto niyang tingnan ko siya. Sa ibang direksyon ako tumingin para maitago ang pagngiti ko. Kuya Justin, puntahan mo daw sa ate. Masakit daw ang balakang. Hindi ko na natapos ang sasabihin ko. Malaki ang hakbang na tinungo ni Kuya ang guest room ko nasaan sa Ate Eliza. Talagang mahal na mahal niya si Ate Ali. Love, what happened? Pinagalitan ka ba ng ate mo? Are you mad at me? Bakit ayaw mo ko sulipan man lang? Nagulat pa ako na magsalita sa Thunder sa likuran ko. Pilit kong pinipigilan ang matawa sa sunod-sunod niyang tanong. Hindi ko siya pinansin. May pagmamadali ako nagtungo sa banyo. Nang maisara ko ang pintuan, doon ko pinakawalan ang tawa ko. Love, ay malaking talong! Nasambit ko sa gulat ko kay Thunder nang pagbukas ko ng pintuan ng banyo, ang malaking bulto ni Thunder ang nasa harapan ko. Ano ka ba naman, kutong lupa? Ginulat mo naman ako? Love, are you mad at me? Napangiti ako sa nakikita kong pagsusumamon niya. Hinaplas ko ang mukha niya na kakikitaan ng pag-aalala. Bakit naman ako magagalit sa'yo? May ginawa ka ba? Hindi mo kasi ako pinapansin. Tinalikuran mo ko kanina at ayaw mo kong tingnan. Ganoon na ba ang epekto ng hindi ko pagpansin sa kanya? Sa isip ko, ang lungkot na mukha niya. Agad akong nahabag sa kanya. Hinila ko siya palabas ng mansyon. Nagpaubaya lang siya sa paghata ko sa kanya. Hindi nagsasalita sa Thunder. Tuwing sumasama ko kila Ate Ali dito sa isla sa cabin ako tumutuloy. Ang cabin na ako lang ang umuuko pa. Alam ni Ate Ali na yun ang paborito kong cabin kaya hindi niya pinapagamit sa iba. Maluwang ang loob ng cabin. May sala, kusina na pwede magluto at kumpleto na ng mga gamit. Meron ding malaking silid na may balkonahe na nakaharap sa dagat kaya ito ang gustong gusto ko. Pagkapasok namin sa loob, agad kong inilak ang pintuan. Agad akong tumalon kay Thunder. Gustong gusto ko na lagi niya akong kinakarga. Napakadali lang para sa kanya nakargahin ako dahil sa ganda ng katawan ni Thunder at may kapayatan ako. Agad ko ipinulupot ang binti ko sa bawang niya. Isang maalab na halik ang pinagsaluhan namin. Pareho pa kaming kinakapos ng hininga na magbitaw ang labi namin. Umupo sa Thunder sa mahabang sofa. Umalis ako sa kandungan niya at tumayo ako sa harapan niya nang nakangiti. Anong naisip mo kanina nung lumabas ako sa guest room nang walang kangiti-ngiti, love? Malambing kong tanong sa kanya. Kinapig niya akong palapit sa kanya at pinulupot ang mga braso niya sa bawang ko. Ang ulo niya ay nasa tiyan ko. Nagbibigay ng kakaibang kiliti ang pagkakayakap niya sa bawang ko. Akala ko ipinagalitan ka ng ate mo at akala ko lalayuan mo na ako. I love you, Sofia Ramos. I know hindi mo pa ako pinaniniwalaan ngayon pero sana lagi mong tatandaan na mahal kita. Huwag kang aalis sa tabi ko, please. Napasinghap ako sa mga sinambit ni Thunder. Nanakit ang lalamunan ko sa pagpipigil na maiyak. Mahal na mahal din kita, Thunder. Sigaw ng isip ko. Sinuklay ko ang buhok niya gamit ang mga daliri ko. Gusto lang naman kitang asarin. Hindi galit sa Ate Ali. Okay lang sa kanya na boyfriend kita. Ang kailangan mong harapin si tatay at nanay. Agad siyang tumingala sa akin. Kailan tayo pupunta sa parents mo? Gusto mo bukas na? Ako naman ang hindi makapaniwala sa sinabi niya. Talaga? Gusto mo na ipakilala kita sa parents ko? Kahit pahirapan ka ni tatay? Oo, love. Gusto ko na silang makilala. Haharapin ko sila kahit ano ipagawa nila sa akin. Gagawin ko because I love you. Bakit ang sweet-sweet mo ngayon, kutong lupa? Ayos ka lang ba? Pinaupo niya ako sa kandungan niya at pinupog niya ang braso ko ng halik. Nakakapanibago ang sobrang kaswitan niya at paulit-ulit na pagsasabi ng mahal niya ako. Ngayon lang ako nagmahal ng ganito, love. Please, let me show you how much I love you. Huwag mo ako itaboy palayo sa'yo, Sofia.
Thunder. Ang tanging nasabi ko. Hindi ako makapaniwala sa mga narinig ko sa kanya. Ganito pala kasaya na may isang taong nagmamahal sa'yo ng sobra. Sana laging ganito sa Thunder. Sana hindi niya ako saktan at sana siya na lalaki makasama ko habang buhay. Thunder's POV. Ganito palang pakiramdam na nagmamahal. Sigaw ng isip ko. Mahimbing nang natutulog si Sofia sa tabi ko. Nandito pa rin kami sa isla. She's sleeping peacefully. Ang sarap niyang titigan. Sa edad kong ito ngayon lang ako nakaramdam ng ganito sa isang babae. Ang pakiramdam na nagpapabaliw sa buong sistema ko. My heart rapidly beats every time she is near me. Totoo pala ang mga sinasabi ni Justin at Charles noon na nababaliw sila kakaisip sa hindi pagpansin ng asawa nila. It's happening to me. Hindi ako mapakali tuwing hindi niya ako pinapansin. Para akong baliw na napapangiting mag-isa tuwing naaalala ko ang mga pagsusungit niya at pagtawag niya ng kutong lupa sa akin. I've never chased a woman in my whole life. Women chase me. But Sophia is different. I'm chasing her. Now, I know the feeling of in love. Alam kong pagtatawanan ako ng mga kaibigan ko pag narinig nila sa akin ang salitang in love. Kung noon mabilis ako magsawa sa isang babae, mahilig ako makipaglaro. Pag naangkin ko na isang babae, itatapon ko na lang na parang isang basura. Pero kay Sofia, tuwing aangkinin ko siya, hindi ako natatapos sa isang beses lang. I want her more and more and more. Akala ko noon hindi ako makakaramdam ng ganito sa isang babae. I'm a cold-blooded agent, and my past, I want to leave behind. Ang nakaraan na ayoko nang balikan at isipin man lang. Takot akong sabihin kay Sofia kung sino ako dahil baka hindi niya ako matanggap at layuan niya ako. Unti-unti nagmulat si Sofia ng mata. Isang matamis na ngiti ang sumilay sa labi niya nang makita niya ako. Ang ngiti niya na humahaplos sa puso ko. Anong oras na, love? Baka hinahanap na tayo nila Ate Ali at Kuya Justin. Hindi nila tayo hanapin. Alam naman nila kung nasaan tayo. Ngumisi ako sa kanya. Nangunod ang noo ni Sofia at agad na bumangon. Anong ibig mo sabihin? Na alam nila kung nasaan tayo? Nasaan ba tayo? Look around, love. Napangisi ako sa pagsimangot ni Sofia. Ang sarap ng tulog niya kanina nang buhatin ko siya at dalhin dito. Paano ako nakarating sa yate? Tulog mantika ka, love. Tulog pa nga laway mo nang buhatin kita papunta dito. Pangaasar ko sa kanya. Kinuha ni Sofia ang unan at inihampas sa akin. Hindi totoo yan, ha? Hindi tumutulo laway ko pag tulog. Baka yung tulog mantika, totoo kasi hindi ko naramdaman na binuhat mo ako. Isang malakas na tawa ko ang pumuno sa silid na kinaroroonan namin. Sige, pagtawanan mo ako. Hindi ka makakatabi sa akin. Agad kong naitikom ang bibig ko. Manya ka talaga, ang hilig-hilig mo. Kinabig ko sa Sofia. Pinahiga ko siya sa ibabaw ko. Tumingin siya sa akin. Hinawi ko ang buhok na tumatabing sa mukha niya at inipit ko sa tangan niya. Sasama ka ba talaga sa akin sa Quezon? Sa sunod na linggo? Kanina pa paulit-ulit na tanong ni Sofia. Hindi siya naniniwala na harapin ko ang mga magulang niya. Yes, love. Ayaw mo ba? Gusto. Kaya lang baka pahirapan ka ni tatay. Huwag ka mag-alala sa akin, love. Walang inuurungan ng isang Thunder Simpson. Yabang, tingnan natin kung kaya mo pasukin ang puso ni tatay. Kung kaya mo siyang paamuhin. Magaling akong pumasok, love. Lalo na sa masikip na butas. I grinned. Ipinasok ko sa dress niya ang kamay ko at mariin kong pinisil ang pang-upo niya. Nagsisimula ka na naman kutong lupa. Sisimulan ko na agad, love, para makarami ako ng rounds. Kindat ko sa kanya. Agad kong sinakop ang labi niya dahil nasa ibabaw ko siya. Agad kong itinaas ang dress niya hanggang sa medawang niya. Muli kong pinisil ang pang-upo ni Sofia ng madiin. May halong pangigigil. My baby learning so fast. Sambit ko nang bumitaw siya ng halik sa akin at tuminga ng malalim. Sa bawat pagtugon niya sa halik ko, lalo akong nag-iinit. Magaling kang magturo, love. Mapang-akit na sambit ni Sofia. Matapos ang mainit na tagpo sa pagitan namin dalaway, ibinagsak ko ang katawan ko sa tabi ni Sofia. Mga mabibigat naming paghinga ang pumupuno sa buong silid. Tumagilid ako at pinagmasdan ko ang pulang-pula na mukha ni Sofia. Pinunasan ko ng palad ko ang pawis na pawis niyang mukha. I love you. Kinabig ko siya at muling pinahiga sa ibabaw ko ang hubad niyang katawan.
Kaya mo pala ako dinala dito, Kutong Lupa, para dito mo ako angkinin. Sambit niya sa napapaos na tinig. Muling sumiklab ang init sa katawan ko nang gumalaw si Sofia sa ibabaw ko. Another round? Bumungisgi si Sofia nang mag-angat siya ng tingin sa akin. Matapos muli ang isang mainit na tagpo'y tinungo ko ang banyo. Kumuha ko ng hand towel. Binasa ko ito. Bumalik ako sa kama. Nakapikit na ang mata ni Sofia. Mukhang napagod na ang babaeng tigre ko. Pinunasan ko ang gitna ng dibdib niya at ang ibaba ng katawan ni Sofia. Nang matapos ay tinungo ko ang maliit na cabinet kung saan nakalagay ang ilang damit ko. Kumuha ko ng t-shirt. Binihisan ko si Sofia at kinumutan. Yumuko ako at dinampian ko ang labi niya ng mabilis na halik. Ang labi niyang pulang-pula na sa kakahalik ko. Dinampot ko ang mga damit ko na kung saan-saan ko lang pinaghahagis kanina. I love you, Sofia Ramos. Sambit ko. Nang makapagbihis ako'y lumabas ako ng silida. Nagtungo ako sa top deck ng yate. Nilanghap ko ang sariwang hangin at nagsindi ng sigarilyo. Napakapayapa ng dagat. Sumasabay sa payapa akong pakaramdam. Napasingap ako nang may yumakap sa akin mula sa likuran. Her embrace gives a warm feeling inside me. Agad akong humarap sa kanya at mahigpit ko siyang niyakap. Akala ko'y natutulog ka na, love. Oo, nakatulog ako. Nang magbulat ako'y wala ka sa tabi ko kaya akala ko iniwan mo na ako. Huwag mo akong iwan, Thunder. Gusto ko pagising ko nasa tabi pa rin kita. Love, pangako ko na hindi mo ako iiwanan. Agad kong hinanap ang mata ni Sofia. Umiyak ka ba? What happened? Namumula ang kanyang mata at may naiwan na luha sa gilid ng mata ni Sofia. Napanaginipan kita. Palayo ka ng palayo hanggang sa hindi na kita makita. Hindi kita iiwanan, love. Panaginip lang iyon. Agad kong ikinulong ang mukha niya sa palad ko at inangkin ko ang labi niya ng matagal. Sumili ang matamis niyang ngiti nang maghiwalay ang labi namin. I love you so much, Sofia. Hindi ako lalayo sa'yo. Aangkinin kita hanggang sa hindi ka na makalakad. Kinurot niya ng marahan ng tagiliran ko. Hinuli ko ang kamay niya at dinala sa labi ko. Hinalikan ko nang hinalikan ang likod ng palad niya. Puro talaga kamanya ka ng laman ng utak mo, Kutong Lupa. Nahahawa na ako sa kamanyakan mo. Malakas na tawa ko ang pumuno sa buong yate. Hindi ko magagawang lumayo kay Sofia dahil mahal na mahal ko siya. Sofia's POV. Isang linggo na ang nakararaan simula nang manggaling kami sa isla. At sa loob na isang linggo, isang araw lang hindi nagpakita sa Thunder at yun ay kahapon. Ngayon ang tungo namin sa Quezon para ipakilala ko sa Thunder sa mga magulang ko. Nakapagtatakang may isang oras na itong late. Simula kaninang umaga, hindi ito sumasagot sa mga tawag ko na binaliwala ko na lang dahil alam ko magkakasama kami ngayon. Agad akong tumayo nang makarinig ako ng pagkatok sa pintuan sa pag-aakalang sa Thunder ang nasa labas. Kala ko hindi ka na darating, kanina pa. Hindi ko na ituloy ang sasabihin ko na mag-angat ako ng tingin sa taong nasa labas. Kakaibang itsura ng lalaki. Nakakatakot ang aura nito. Ang tingin nito'y nakakakilabot. Seryosong-seryoso ang mukha nito. Ang mukhang walang emosyon. Sino ka? Anong kailangan mo? Pilit kong binabaliwala ang kabang nararamdaman ko. Hindi nagsalita ang lalaki. Mapanuring tiningnan ako nito mula ulo hanggang paa. Mister, kung nandito ka para lang suriin ako, umalis ka na. Wala akong panahon na makapag-usap sa iyo makapagtitigan. Pagtataray ko sa kanya. Mukhang isang banyaga ang lalaki na sa harapan ko ngayon. Kakaiba ang kulay ng mga mata nito. Kulay hazel na mata. Siguro nasa 6 feet ang taas nito dahil kailangan ko pang tumingala para makita ang mukha niya. Parang si Thunder din. Magsasalita na sana ako ng Ingles sa pag-aakalang hindi ito nakakaintindi ng Tagalog. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Miss Sofia Ramos. My name is Lucas Derizo. I know you know me. Ako ang kapatid ni Thunder. Nandito ako para sabihin sa'yo na huwag mo nang hintayin ng kapatid ko dahil hindi na siya darating. Naninigas ang katawan ko at hindi ako makapagsalita. Parang may bumara sa lalamunan ko. Nakatingin lang ako sa lalaki na sa harapan ko na walang emosyon ng mukha. Pilit kong iniintindi ang mga sinasabi niya. Siya palang kapatid ni Thunder. Anong mga sinasabi niya? Hindi ko maunawaan. Sigaw ng isip ko. Dumaan ang katahimikan sa amin dalawa. Nakatingin lang ako sa kanya. Alam kong matalino kami, Sofia. Here is the recording na galing kay Thunder. Hindi mo lubos na kilala ang kapatid ko.
Anong alam mo tungkol sa kanya? Do you even know what food he likes? Do you know about his past? May diin din ang bawat pagbitaw ng salita ni Lucas para itong patalim na humihiwa sa puso ko. Tama siya. Ano nga bang alam ko kay Thunder? Hindi naman namin pinag-uusapan ng tungkol sa buhay namin or ng kanaan namin. Sa isip ko, hinayaan ko lang na magsalita ang kausap ko. Pilit kong pinatatatag ang sarili ko.